piu hitin room lhandohna to golang Thenlal chanamang to golang Thenlal ama hi chlai ministry a bol the pan the thia pan la nge ya hong ki pe to hi in ama ilim na men khot na beng te ama ilim now le ever come over sana tau pi na wasan mana neipui din tin chlaya ibia iza thewan ti su zo phan la hin ki hana tin mo ti to ti tama to ma hen na ke ni hen uniform man pa khoi pi ding security a phan ta ge na pan la ding ka jiu he phal jang phal to na ni sa kai pati ni na han to na Reverend Pu Phat and Appeal Day. Kalau balik. Pag masabenin, tunila sen yang na pha ibil sabenin pau pathen thaman melang pathenen iton ho sangin tuni Gmfdi ministry adinga Pakai lenggam na tong dinga pathianin mi in sol pe seven ani san in pathian ko ma ki pat pe seven na dunia pathian na to ni lam so ma calling jing la pathianin in te eko now ya so chen jing la e man sa now lo so che hi dunia isu pi pau Pakai na tong dinga aman commitment ananei Chính lệ anh ngô lá đi thung gen anh ta mà thì sau này muốn là đi ngay bắt cài là sẽ là tổ đi ngà ngọc nó lệ bắt hiện có mà kịp bị lúc nào anh này là cho cái lo này chỗ này hệ đam sung bắt cài là sẽ là tổ đi ngà anh kịp bị là cái lo này hệ ministry chỗ này excel ai lo bắt lá lúc nào Sting mulet budai pakai ang sunga ilando dio izun pathian tua chom sa holim na ene ngomwin Jeremiah le kabuai vet ingai le Jeremiah bungkat na kaga sim do nomin tulisan parim chom sa amadinga kilpona tamlo di chom sa kan side Jeremiah jimgao bungkat na sang lia parin Hiti sun kay nga pakai to say ang lungin hiti na di kay man na pusunga na lim kagundok masanga nang makahersa na itay sule dampin la masanga nang makatiyanso na itay kay man nang hinam tinpay piho hinga tiyam gao karapang dinga kapansa na itay adi Pakai pathian po pathe po pewan lang. Selaya kekasih dono sipem tiaile sirmai in gauhi. Now po ama kipat na pakai ada guna. Alam setong dinga kinbol dinga he keman nangi kanan hena kanan guna dai iyahin. Guna iso kipau lalang he. Nuoi sumama kipada pakai sana tong dinga pakai kinbol dinga ain ko te hohi juda pathian ata gun sama dan nok na ne sulai manahi pakai na tong dinga e hodi ko yong hilong dahil wala interview ki bol yong hilong ba he ama tan nok na ahi pakai kinbol dinga akipe na to kelanain Second, ibu tilam sibet naile, nama wang bolalai lumtu lumaya korin zamin. Kang dong in kwa
ngày sa na ta kang do ngày adim se ni hisita sa ngày sa na wa ni le se ngày sa na ta kang do ta in le se of sa na lo pin na ta awal la ya chu de ata hat na akang do mel hoi lai ta hi Pakai di nga kipido noma ay ko kipala ang kita do zinga patien do pumawi ngay do ay lupi ka sale zingin tuda isulay mo na ta sa tibukim loho zanle dingle ama ho lupi di nga ang kipido hi ko na sam ko na la pakai na to na di nga ko na sam ka na hi Iba na to pa say po nga si Hosa nga so ha sa so ding kataksan na. Tunay selain mo na amata kibon anay pai til bay be sare po in. Yes, kung dong kat di nga selain mo na patay na sa tong di nga. Ade sare si ministry adi nga founder nu evangelist circulam le ding le evangelist ng legislative secretary. Kasi ministry ama ni khot la ke nga ti nga za di do ta om nu na na pa hi tu ni in ka ngai tu nai le interview ai lo wai le ku ki bo la lam le ui ma ki ngap salo mai the chlai ma na di nga ti bo kim lo standing le hosa di nga ai lo wala sil ne dop le di nga Ako na kenteo, ane kilon pinita, lang ato, so tiyong ne. Hinsita mga kinensa Pakai zandi nga hungin kalain kaya tari na. Pakai zandi nga amata yung kipidohi. Ika nga ito lang, kamdong ka rin na di nga nga ito dahil. Ay lumayle, sipay hamkat, ay lumayle, center service hamkat, ay lumayle, bote na tsok mga kamdong yung pamitang tentup na aniso. Ama Islay muntaan hanpay ngay tuwalin si ko nalakla ko na samperin kagelin patinin anagon pens amata tunay kung kipong doa kayong pagkailat sana tong itiahit amata nung na anisin abeli ipaupatin tambaki rin kamdong ahin teb na chum humulungin kin pagkailat sa na ito anahin Hasana umintin, igal sana ng patiyan to, igal sana hasana umtiyahin na. Ilunglang ni uminti, seiset na uminti, sabi na uminti, dem na takta uminti. Ito along senan to, dinlong le, lunghada na nanilo din katin masay na hiya. Ya suma trender, suma nangating at temptation, ya suma umumti. Naloy nga ita, ay lumaling insuma kuna, yato suma kangdong ni Asia. Minagat numa kuna yung sulet na humte. Dasa nga isana kuna let na humte in kangdong na hin. Hila kuna timuti koma sa polin. Kangdong ngay lungduk ngaya kunin samin. Patiyene nga taho to pumkari na dingi suha dalit atipahi. Nadam sungaya tunay si nabila naging sa asinga tunay pagaya di makipala ng zinsun tasangay sana tam dayo sida ha Krista adinga mungkin ka doon nito kila na hasa nalagante na takta ng tubig ng le oramin niya kumasol sa polin in sulong o ililin bunso din pagkay natong siya na Hitsitata na diluwa na pandungay le. Nasulute le na chong lung te itihi lalin na gyal tingin pagkain rin katino nila yun. Ayat silay mo na umihi. Diyam na tamtanan tuli na hasa na tamtaon nung dinle. Kagayal to bang boy dyan hina nangay to na lubang ta tilhumlum te ay si aso. Oh, ito aso nagyal to Pakai may besin nga salay manahin. Pakai sana ito na ba? Tuni ahi. Pakai kinbol dingi ta si ahi. Pakai sa ho. Kot laki nga sa dinga ng mata salay mana ng kipedo kilani.
Selang monahin pakai mening langahin. Set dalam abis apa? Undang. Bon sama ipiten besi wajin. Tema so Hepa tingahin. Jadi nak ini jadi bon sama besi wajin. So Hepa Julia pakien ona sa alasan na tong dinga ng pipito katiwan na adam suna ngayon natiba kong pakai alasan na tong dinga ng pipito kahit pakai namang sayan lang pakai may na salwa singhan lang pakai na din piyan sa paksin sa tangdonlay nakalay pakai dinga ng pipito pakai Tuni natumsang pakai na betising tangka pakai mo yan. Pakai na sa kima Jangsei pakai sa pakai daw yung pakai so pakai na sa natong din ang handa yang oleh pakai nama sa nato Pasta talagang kinunta, kain doon. Jeremiah! Nananaw, nanuntaw po ako na timan kaya nakahan. Tunay Islami siya, di nga naman na naguna. Tunay apakay. Nang mga kinbol, di nga ang kipito na naman na healthy sila may katapati. Tunay Islami mo na apakay. Tunay sana pada. Nagsanahin ko na di nga kinpakay. Nang magating pisima ng naman sa sina. Ako na kaya mata sa tibazo, sayo pagkay naman pati na po pisima. Dego tikang dong sa pagkay. Naging ba kipada na lazana tumang nasa aloupin sa naman sa mga. Una kaso, ay pagkay ng naiman sa nikatem na pagkay, ama sa lahi. Oh, selain mana pakai, kau kilkan ang saho, tasad ang saho. Setiap nak pakai tasad betul hoyong naik. Dosa na tingahin. Tasa popi naman sa singa. Nitya tingatang na nitya kipana. Nama naman sa ating katao pekidirihin. Kalau nang imam sa ilang pakai. Oh, Adam sum. Dia pakai tunai selain mana namalan sa lima ang kikadok ng kinalihin. Hepna nga so pakai at ng pipi. Hepna rin sa to, dire pakai ng manpo. So pera, tahanan na piling katao pekidirihin. Pakai ng second scene na naman piling lang. Pakai ng maging sa naman dahil singa pakai. Naso na di ngayon pakai ng main. Kidang tak selain menambah, saya naman hadir po din katao pekidirihin. Pakai ng main, may salwa sa tulong katao pekidirihin. Tuna pakai, nalasay, di maporti pekidirihin po yung le. Tuna pakai, sungaamlay, say pakai. Joseph naman pakai, isip naman parang tensuan Liza. Pate na po bangay, sikang bukti na mersong bangay. Tuna mga salay, simula mga Joseph, pate po sa lupa. Nasaan nagawa pate po sa lupa. Pagkay, uli na nelo, tapta ng mga ang swapoy lunay, matsa patawin na tingin. Namanatas na pupyo sinaman sa ating katao pekidirihin. Pagkay naman pate po, sinigil katao pekidirihin. Lopi na so, sinaman ay pekidirihin. Sula pagkay, tuniin. Sila ini pakai naman pati neipui sa lupa. Abona so tinong hilay zongle pakai tuniin. Ada goylam hi pakai kusana. Lumna dila kaya nadigin pakai soy kasin naman nesuting pewang mati. Neipui pilih kapalangan tanki dinahi. Pakai kusana kipada kitsozo se dumong na bunga kitso lupa. Naman nakipya naman pakai nalumpili yung katao pekidirihin. Kusana kipada hiti na gezo se anoy lamay mo di hodo se pakai naman.
Abot sa pagkain ng mansuji nga pag-ibo nila panakan hasi dili. Nang maungkit ko ay sangit tinagoma katao dili. It's like kaso pipaba di nga kalatsa katao na. Long let isang mandam kang lalong ilan na po pagkain sulit katao dili. Amen. Cô Long Thiện